everyone, intro pa lang nakakatakam, diba? So, nagsislice ako ng aking chocolate moist cake. Request ito ng aking partner kasi nga na-addict siya dito sa cake na ito. So, actually guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung chocolate moist cake na ito. So, let's begin by combining all the dry ingredients. So, ayan ang ating mga dry ingredients. Just check it out the screen. Makikita nyo kung ilan yung sukat ng aking mga ingredients na nilalagay. So, ayan na. After ko makombine lahat ng mga dry ingredients, so, next naman natin is yung mga liquid ingredients. Actually, I baked this cake several times sa mga nakatikim guys. Talagang nasasarapan sila. And then, ito din yung birthday cake ng aking partner kasi nag-request siya na gusto niya yung chocolate moist cake. And then, nung nag-celebrate kami ng New Year's Eve sa bahay ng friend ko, gumawa na ako ng ganitong cake. And then, talagang proud ako guys kasi nasasarapan talaga sila sa aking chocolate moist cake. So, eto na guys. Kaya pagka medyo may sobra yung aming budget, at saka namimiss namin kumain ng chocolate moist cake, kaya eto nagbe-bake ako kahit walang okasyon. So, after natin siya ma-mix all the dry and liquid ingredients, so kailangan natin siya i-drain para matanggal yung mga lumps doon sa ating mixture. So, para yung outcome ng ating cake is very smooth siya, wala siyang buo-buo. One of the best things sa cake na ito guys, hindi siya madali mag-dry. So, ilang beses na ko gumawa nito, dalawa lang kami kumakain, hindi namin basta-basta maubos sa isang araw o isang kainan lamang. So, inaabot siya guys ng 1 week, and then yung taste niya, moist pa rin siya and very soft. So, I bake it on a preheated oven at 350 Fahrenheit or 170 degrees and bake for 35 to 40 minutes or depende sa laki ng inyong cake at saka sa kapal. So, malalaman nyo naman pagka-okay ng inyong cake kasi pwede kayo gumamit ng toothpick, tusukin niyo siya, and then pag yung toothpick comes out clean, so inining luto na inyong cake, or otherwise, pag yung toothpick comes out like parang basa pa siya, inining, hindi pa luto ang inyong cake, or hindi pa siya ready to remove from the oven. Anyway, bago pala tayo maglagay ng ating melted chocolate toppings, dapat malamig both. Yung ating cake itself malamig, and then yung ating melted chocolate toppings, dapat na-set aside natin siya mga 45 to 1 hour bago ko siya nilagay sa top ng ating cake para medyo creamy siya at saka hindi siya liquidy kasi nga pagka nilagay natin siya agad, so para siyang watery na talagang mag-flow siya sa ating cake. Maganda kasi pagka medyo malamig na, and then pag na-pour natin siya, dumidikit siya dito sa ating cake. So here we go, ito ng aking chocolate moist cake. So ready to eat na guys, titikman na natin siya. Ayan, kung makikita nyo, very soft siya and then smooth. Yung toppings niya is very smooth. Ayan, so pinalamig ko lang siya ng mga around 3 hours kasi nga malamig na rin yung aking cake kanina. Sino natakam dyan? Dali, gumawa ka na. Anyway, thank you so much for watching. See you in the next video.